national tree. So kailangan din nilang i-preserve yung kagandahan sa ating Carbon Public Market, Tree of Unity. Ito. So, 'di ba? Sobrang ganda. Oh, malinis, sobrang linis na. Dati, dati is tindahan ng mga bulaklak dati. So, sobrang sikip dati dito kasi dito nagtitinda yung ating mga kaibigan na mga negosyante. So, nagtitinda sila ng mga bulaklak dito sa Freedom Park. So ngayon, ginawa nila na ito na pasyalan. Kunting pasyalan dito. Yon. Sobrang ganda na dito sa